matagal ka na talaga doon. Guys, sinishare lang niya, inuulit ko yung kasi galing si Buddy ng Europe, 7 years niya doon. Tapos dito nagpunta siya ng Canada. Ngayon work permit siya, lamia siya sa Friends. 4 years na siya dito na yun, pinaprocess or nag-start na rin siya mag-asikaso ng kanyang application para sa permanent residency. Yung tanong ko, so when it comes to income naman, sa palagay mo dito sa Canada at saka sa Europe, anong pinagkaiba? Ay, dito siyempre. Dito mas maganda rito sa Canada ang Siyempre, income. malaya ka dito. Sa Europe kasi, Yun. 7 years ako natutulog sa Guys, morning! Kasama natin si Kabady, Ispan. Ito daw. Kabady Tracker Life Story TV ng Canada. Prince Company. Andito kami ngayon sa Owatonna. Quick trip somewhere here in Owatonna. Nakita niya ako eh. Nagigising ko lang, ang lamig kasi kaya nagpainit ako ng truck, nalubat yung Tumutunog yun eh. kasi kapag ang truck kasi natin, kapag itong mga ganito kapag yung ma-reach niya yung madidrain na siya, automatic yung mga accessories niya pinapatay niya para itong truck pag in-start mo mabubuhay pa niya. Kumbaga na totally i-drain ng accessories kasi yung bank heater accessories yan eh. Mainit yan eh, yung pangkita din. Hindi po, alam mo, ang dami ko pang kasi hindi pa ako nakaligpit kasi kagigising ko. Kapi ka? May kape ako. Meron ka pala. May tinapay ako dito, buddy. Sige, tira lang. Mayroon katatapos ko lang kumain. Tira lang. Ilabas ko lang. Ngayon ka lang nakano rito eh. May tinapay tayo rito kung gusto mo ng tinapay. Kumain ko lang din eh. Sige, tira lang. Ikaw ang kumain kasi di ka kakakumagising ko lang eh. Nung nakita kita, sabi ko, kilala ko tong truck na to. Saka nakita ko dito sa harap mo, sabi ko parang sila kay Travis na. Kasi yung harap mo lang, nakita ko na daming accessories eh. Nakita ko yung oras mo kanina, sabi ko wala pang oras. Wala pa ako. Ikaw ba kailan pa yung oras mo? Wala ka. Nung isang araw pa ako dyan. So ibig mo sabihin, waiting ka ng load mo? Wala pa kami load eh. Saan ka huli ba nag-deliver? Dito lang, dyan mga 10 kilometers dito. Ayan guys, yung truck ni Buddy, BNR. Nandito kami sa quick trip Ayan, nakita natin. Quick trip, Owatonna, somewhere here in Owatonna. Nag-deliver ka, ngayon naghintay ka ng pick up. Meron sa yung paano yung kasama ko. Sige, kung gusto. Dito na, video ko. Video Kaya ko. sabi niya Pilipino rin, nandito rin? Oo, kasama ko. Sabi niya, ano mo ko dyan sabi ko. Hello! Ay! Kumusta? Nandito sa US pa rin. Diyan sa Sana magkita rin tayo. Ayan guys, naka-vlog kami. Ayan guys, Pinapalo kita kasi nakita ko, owner operator, malakas yung Nakapalo sa'yo. giveaway ng loob. Yun lang ang punan natin lakas ng loob Anong pangalan mo? Brian. Brian. Pangalan ko, Brian. Kumusta? Ito, si yung nakaraan, nakita kami sa Winnipeg ni Marco. Sabi ko, balang araw magkita rin kami ni dito kasi tinanong kita, saan ba bahay ni dito, ni Lakay? Sabi niya, dyan lang sa malapit lang, di sa may Winnipeg banda. Magkapit-bahay kami Magkapit-bahay kami ni Marco Nakarating niya sa bahay din noon. May vlog kami noon, binasyal niya kasi. Balang araw magkita din kami dyan. Swerte kayo nakita dyan, Kaya nga, nakita niya ako kasi
dito na ako nag-park kagabi kasi alauna ako huminto. Ayan, mga ganong oras, wala na. Oo, itulog ko na kasi bukas pa naman ang delivery ko, mga bandang alas 5 ng umaga. Mula rito hanggang doon, 500 miles, tama-tama maghapon. Nantay ko lang ang oras 8, ko. para 8 hours. Oo. Sabi ko nga, Bisaya ako pero napapala ko rin nilagay kasi malaki na na-achievement sa buhay eh. Grabe naman. Ganda na to, gandang susundan tayo. Lahat ng mga May sasakyan Lat- bahay, citizen. lahat makukuha mo yan basta tiyaga ka lang. Oo. Yung citizenship kapag permanent resident ka, ano na yan, magiging eligible ka rin on sa one day kasi may eligibility lang. Target namin yan eh. Yung katabi mo dyan, pangarap din yan, bagong PR eh. Pa-PR pa lang kayo? Yan. Oh, hindi pa. So work permit pa lang kayo. Oo, tamang-tama yan. Yan ang maganda nating content kasi maraming mga gustong mag-truck driver dito. Anong company niya pinunta nyo dito, buddy? Yan, doon sa Prince. Friends, so ibig sabihin, nag-hire sila, Friends, automatic. Oo. Hindi kasama niya si Bupil. Oo, Bruce si Bupil eh. Oo, kilala mo si Bopel ha? Oo, kasi ang dami naming vlog ni Bupil nung pumupunta ako Nova Scotia eh. Ay, nag-meet ba kayo personal ni Bopel? Oo, madalas kami mag-meet ni Bupil. Bibigayan pa nga kami ng... Yung flatbed pa siya. Oo, Flatbed pa siya. hindi, kahit hindi pa, ano lang, ganito na siya. Ay, ganito na pa. Yung nakita ko yung isang beses, yung vlog niya. Mga, this year lang yun, mga March lang. Oo, kasi- nakita ko. Mm. Tama. Anong company nyo? Ay, anong agency nyo? Ilagay ko rito ha. Hindi ka matumba. Para anong agency nyo nung sa Pilipinas? Yung agency. Ewan ko kung anong Yung kay agency namin. immigration, yung kay IB. IB? Si IB. Yung sa Yung Imig Canada. Imig Canada. Immigration Canada. Yung sa Montreal. Sa Montreal lang Diyan mula sa Pilipinas. Hindi, Europe ako galing. From Europe, nag-apply kayo ng tracking papunta rito through Immigration Canada. Isa. Yung dati. Immigration Canada ang agency ba? Patayin nga natin para Nasa matagal na. Ilang taon na kayo rito? 4 na taon na ako dito. Okay. Pero pre-process na ba yung application sa PR? Wala pa. Bakit? Sa akin yung nagka-problema ako ng PR ko, yung apply ko. Pero it's siya, PR ka na. Hindi pa. Plina-plap. Bago lang ako lakay. Ano lang ako? 1 year, 18 months. 18 months. Oh. Bago lang ako. Last 2023 lang ako dumating dito. Okay. So, pero naka-apply na kayo? May apply na kayo? Wala sa akin. Parang nagka-problema ako sa papilis sa akin. Bakit? Yung maraming sabit eh. Ang pinakamaganda kang area daw, Winnipeg, Manitoba. Yung Winnipeg kasi Pag-apply ng maganda PR. rin ang maganda yung... Oo. Ay, hindi ka ba open work permit? Hindi ka makalipat? Hindi. Oh. Sikapin mo. Okay naman sa Prince. Oo, sikapin mong mag-PR. Siyempre, naman. Yan ang target natin, siyempre. Nagkaroon ka lang ng aberya ngayon. Pero linalakad naman. No, para maayos. Hindi pa sa ngayon. Medyo gipit na sa pera eh. Kailangan pera kasi. Okay. Hindi na natin pag-uusapan pa yung yung kung ano man yung mga aberya mo sa mga kasi siyempre it's your personal yan. Pero ang point lang dito guys, nasa Canada na sila. Siyempre lahat ng nasa Canada, I'm sure 99% na nasa Canada. Ano ka bang lahi ka, gusto mo talaga ma-PR dito. Mayroon lang sigurong error sa mga papeles, pero lakarin mo lang yan, maayos lang din yan. Ayos naman. Good luck yan, good luck. Tiis lang. Ha? Ganun talaga. Okay din naman sa amin kahit yung sa amin kahit medyo kahit PR tsaka hindi parehas din naman ang sinisiguro. Ganun din naman talaga yun. PR at saka hindi. Pabilis lang ang nagka-problema o magkatalo eh. Pero So, magandang PR kasi magandang benefits siyempre may mga makukuha mo pamilya mo. May sawa ka na. Oo. Mga anak. Yun yung number 1 dito eh. Kasi tayo mga magulang, tayo yung pioneer na pupunta rito.
maghihirap tayo para sa pamilya natin, para sa mga anak na lang natin eh. Ano, sakripisyo talaga sa sarili mo. Hindi Kaya pag nakarating tayo ng Kasi ang story mo, sa nakita ko, from scratch eh. Hindi ka truck driver eh. Yun ang pinaka-ano doon. Oo. Ano ba palang ano mo dito? Dito Ay, ka lang babae niya, si Buddy, sinasabi niya, masyado naman niya akong pinapaano. Ang story daw ng buhay ko, from scratch. Zero talaga ako sa experience. Ibig sabihin, ang ganda rin dito ka lang nag-aral. Ng trucking? Oo. Dito na ako natuto lahat. Ibig sabihin, paanong sistema mo na gano'n ka, yung ano ba, melts? Ang kwento ko, landed kami rito na work permit sa Pizza Hut. Kasi way back 2013, tayo nanggaling ko ng Taiwan. 13 na, sa Europe ako noon, nakaalis ko lang din eh. Anong taong ka sa parang sa akin kasi Hindi, ang trabaho ko doon, hindi truck eh. Sa Taiwan? Hindi, pabrika lang. Oo, Taiwan karamihan, pabrika dyan. Operator yan. No, forklift operator. Oh. At saka all around, Talaga ako eh. all around, hindi lang po yung operator ng yung pabrika, yung sa production yon, minsan forklift, all around kami doon sa Taiwan nang pumunta kami rito. Ang nag-hire sa amin Pizza Hut, yun taga Pizza Hut mismo. Oh. Yung Lamia talaga nila. Oh, Lamia. Ilimo nung araw, hindi Lamia. Oh, napakadali pa pumasok nung araw ng Canada. 2013. Oh, napakadali talaga. Ang swerte lang namin, kaming dalawang mag-asawa. Maiwan muna kayo ha, kasi may deliver mo na ako, tawag ko kayo ulit. Oh, bade, ingat ka dyan ha. Thank you for following Lakay Tracker at nabibigyan ko kayo ng konting Pre, lakay tayo, kahit Bisaya, Ilocano, walang problema. Oh, yan kita mo. Paalam ka muna sa vlogger natin. Oh, si bye-bye na muna. Oh. Lakay Tracker. Thank you. Okay, buddy, ingat. Okay. Yun yung kwento namin nung pumunta kami rito sa Canada. Ay, dalawa kayo ni Mrs. mismo. Nasurtan lang kami kasi Ang ganda rin. kasi nasa Taiwan na kami nun eh. Nung pumunta rito, nagsabay kami nag-apply ng papuntang Canada. Pares kaming may LMO. Ay, landed PR kami rito. Mabilis lang din yung hindi siya landed PR, landed work permit, LMO. Pili mo nung araw. Oh, mga ano lang eh, mga 18 months bago kami na PR. Yung Saskatchewan, mabilis talaga dyan sa Saskatchewan na May mga program sila. mabilis sila dyan. Pero sa Prince, ano naman akong masasabi? Kasi si Bupil Prince din naman eh, maganda naman nakita na eh. Wala akong masasabi sa Prince na yung halos parehas lang naman yung dinisuldo ko sa halos parehas lang. Tama naman yung sinabi mo na PR ka at hindi ka PR, ang sahod parehas lang. Totoo yan halos. Ang magkakaiba lang kasi is, siyempre, pag PR ka, kahit saan mo gusto. Tumira. Tumira. Tsaka yung hanap ng ibang company. tulad sa'yo, kung nag-owner operator ka. Pwede na. Oo. Yun ang kagandahan doon. Pero ano naman ang advance ng operator at saka hindi? Anong pagkakaiba? Yung kagaya na, kasi naranasan mo rin ng hindi mga muwan siguro ng truckers, gano'n. Anong pagkakaiba, gano'n? Ang company driver, owner operator, ang pinagkaiba lang. Sa tracking. Pinagkaiba lang siyempre, ang rate parehas lang ang sinasahod. Kasi nga kami dito, binabayaran namin ng truck. Medyo isipin natin medyo mas angat yung rate namin kasi nga kami ang may-ari ng truck, pero binabayaran naman namin ng truck at saka may maintenance ng truck, sagot ng insurance. Insurance yun, sagot ng mabigat na yung insurance parang lisensya yung diesel. Diesel pa. Saka yung mabigat dyan yung insurance, nagbabayad ka parang pagdating ng taon kung wala kang mang problema pagdating ng taon, parang nagbayad ka ng wala, parang magkano ang insurance mo rito? 1,000 yata ang monthly insurance na binabayaran ko rito kasama na plaka nasa 1,500, 1,600. Iipunin mo yung, sabihin mo na lang 1,500, iipunin mo sa loob ng isang taon yan, magkano yan? Malaki. Halos nasa 1 milyon.
Sa peso. Oo, peso, biro man. Kala. Million sa peso talaga, Million o talaga, convert kung- natin. Pero kung dito, okay lang. Kaya naman eh, basta ganyan kaya naman. Hindi po pwede. Kapag owner operator ka dito, kumbaga sa ano, yung rate mo nakasama na sa ano sa yung pagka nagbayad ka ng truck, insurance, kaltas, yan. Ang titignan mo na lang doon kapag kayong sumahod kayong neto, yung malinis na, basta bawas na ang truck mo, bawas ng insurance, pati diesel, yun. Kumbaga sa ano, yung, kasi galing din naman ako sa company driver, ang pinagkaiba lang nito is sa amin lang yung truck. Ngayon, dahil binabayaran pa namin, so nababawasan dun sa income. So, regular company driver ka, parang ako regular company driver lang din ako ng company ko nito, Lakay Trucker Transport o Lakay Transport. So, ang mangyayari, since binabayaran ko ang truck ko, yung pinapasahod sa akin, nakaltas na lahat. So kung ang sahod ng regular company driver ay ganito, halos pares lang. Kasi binawasan namin kasi yung ano dito, yung bayad ng truck. Kilala mo Pero, ba dyan si ano, sa Winnipeg pala, iba tayo, yung sa Winnipeg, di ba, kilala mo si Clayton Castro dyan? Clinton? Oo, Driver din? oo, sa Piner. Ah, hindi. Batang Piner. Bakit? Hindi, malapit din sa bahay niyo yun eh. Oh, Malapit okay. din dyan. Yung pala yung pagkakaiba dyan sa ano na yun. Oh, pag nabayaran mo yung truck mo na to, yun yung ipinambabayad mo, yun na may dadagdag sa Hindi, nito. ang ano kasi dyan is how many years na parang mabayaran ng truck mo? Ito, magpo 4 years, 5 taon to eh. Magpo 4 years na ako nitong Alam mo, sige, Marso. ang maganda yan pero parang sa tingin ko pagka bayad na yung truck mo, parang marami nang mararamdaman yan. Oo, nandun na yun. Nandun na yun. Kasama Nandun na yung yan. mga ano. Oo. Kasi itong bulbo na to, Mm. sa pagmamaneho ko ito, kasi nakahawak ko ng brand yung bulbo. Mm. Kagaya na isang bulbo. Mm. Hindi pa mararamdaman ang sira ng mga 3 years, 4 years. Darating ang sira kasi 4 years eh. Kahit anong, Magsisimula na yan. kahit anong Kahit truck, ano talaga dito. no, kahit anong truck yan, andun na talaga yung pinamag-i-start ka na talaga ng mga ano, kaya Maintenance. kailangan mo talagang ingatan. Alam ba, pwede pa kayo ito, kaya mo, mapunta sa'yo, binta mo ulit. Oo Bago, naman. diba? Oo naman pwede. May kumbaga sa ano, kung gusto mong nabayaran mo na, ayaw mo nang mag-owner operator, balik company ka. Itong truck na to, pwede mong may benta to. Sa palagay mo ba? Wala ka bang nakikitang truck dyan sa karsada na yung mga iba pa nga, mayroon pang 2015? Oo, lalo na, old? sa US kasi ang marami dyan eh. O 2015 na truck. Ito ang truck ko na to, model 2022 ito eh. Ito, So kapag within 5 years ito, sabihin na lang natin, kasi nakuha ko nag-start ako nag-owner operator 2020 pa, 1, pero model 2022 ito, alam mo naman dito sa Canada. 2024 ngayon, ang ilalabas na 2025. Oh. Yon. So 2021, 2, 3, 4, 5, 2025 somewhere in there, tapos kung ang truck ko 5 years. Oh. So ibig sabihin, magagamit pa to. Marami tayong nakikitang owner operator dyan na used truck yung mga truck niya. Used, kumbaga sa ano, used. Parang Yung nasa kotse lang. kasa. Oh, used yung mga ano nila, yung mga truck nila. Paggagamit pa, mabibenta mo pa to. Yung kakilala ko nga, nabayaran niya yung bulbo niya, ibininta niya, nagbalik sa company driver. Ang pinapagbenta niya 59,000 pa eh. Bakit bumalik siya? 59, nagkakaedad na niya. Ano siya? Ayaw na niyang mag ano ng Pagka ano kasi, kahit ako, medyo nararamdaman ko na rin yung pagod eh. nagkakaedad na siya, mas gusto na niya lang yung ganito na lang. Ang sabi niya, okay na daw siya sa ganitong sitwasyon. Yung truck niya, bininta niya, o di pang yung napagbenta niya, itinabi niya para sa kanyang pagtanda na lang. Pwede. Oo, para sa kumbaga sa ano, yung para sa Preparasyon. preparation ng kanyang yung tawag dito. Pag tumanda ka, di ba? siyempre. Di ba para ano Diba? meron kang ibinangko niya. Oh, yun, at least kahit paano yung equity ng truck niya, mayroon pa rin talaga. Mayroon pa, may halaga pa rin. May halaga pa rin, oh. Tama. Tapos
Wala, siyempre pag binenta niya, wala na siyang iniisip ng mga wala na siyang maintenance nito at saka kung ano. Ikaw nakakarami ka rin ng maintenance nito, hindi naman. Oo, mga shutdown ako. Ay, binablog ko rin. Maintenance ng truck sa yung regular change oil, gulong, mga ganyan, yan. Mayan ang matindi dyan, yung gulong eh. Oo. Talaga. Yung mga gulong at saka mga parts yan. Pero sa engine, hindi naman tayo sinutdown pa yung habang Ay, oo. Ay, hindi pa aabot sa yung ganitong model, hindi pa aabot sa ganitong ano yan. Mga shutdown. Kaya nga eh. Yun lang yung pinagkaiba ng owner operator at saka company. Yung nagbabayad kami ngayon, siyempre pagka nakabayad na ng truck, ayun na. Yung ibinabayad mo, pwede mo nang itabi yun. Basta alagaan mo lang ang truck mo. Kumbaga sa ano, pag nabayaran ko to, sabihin na lang natin mga 1 year ko pagamitin kung gusto ko siyang ibenta. Di kahit paano may 1 year akong yung ibinabayad, itatabi ko. Magkano bayad ko rito? 4,000 buwan-buwan. Laki. Eh may mas malalaki pa ngayon. Yung mga nasa printer na sinasabi mo, yung mga truck daw nila, ang balita ko, yung mga iba doon, ang monthly nila nasa 5-6. Tang ina. Sabi ko nga sa sarili ko, kung ganito kahina, katuma lang ang tracking ngayon, ganun babayaran mo. May na rin ba yung biyahe nyo ngayon sa ganito? May backload ka kagad ganito, may backload ka kagad. Wala pa, di-deliver ko pa lang Hindi ito pa, ibig bukas. sabihin pagkatapos mo, ibig sabihin. Meron na akong alam na expected kasi ginagawa ko ng madalas to. May expected na ako pupunta. Pero hindi pa nila sigurado sinasabi. na naabutan mo, na-try mo na ba mga 3 araw ka sa daan na gano'n? Oo, nung kahinaan. 2 araw lang naman, hindi naman umabot ng 3. Pero may bayad din naman yun. May bayad kayo? Layover naman yun eh. Binabayaran kayo kahit owner operator? Binabayaran ng layover? Hindi kami, wala kami. Hindi, kapag per miles ka, oo, may bayad. Ako, revenue ako eh. Yung sa amin, layover na. Meron din namang bayad sa inyo waiting siguro nito. Meron. Kaya ngayon, 1 araw na ako, kahapon. Hindi naka-reset ka na. Hindi pa. Di pa, malapit-lapit na. Malapit-lapit na. Kasi kahapon natapos ako alas 6 yata yun. Ngayon, 24 na. Kunti na lang, 10 oras. Mamayang gabi, Okay. 6 na ako. More on dry naman yata kayo, di ba? Hindi, puro reefer kami. Wala Reefer? dry. Ay, oo nga, reaper nga pala yung ano mo. May dry kami pero content trailer namin sa dry, karamihan yung namin puro reefer. Talaga puro reefer. Puro reefer halos kami. Wala kaming hatak na yung mga may mga pero hindi ganun kalayo pa. Malapit-lapit lang. So matagal ka ng driver dito, matanong ko lang. So anong experience mo sa winter snow rito? Mas dito yung snow na makapalang snow dito. So, 'di ba galing ka ng Europe. Europe ka, 'di ba? Tapos nagpunta rito, 4 years ka na rito sa Canada. So anong pinagkaiba ng tracking dito doon sa Europe at saka dito sa Canada? Sa pag-drive, sa driving. Ang nakikita ko ito, mas maganda. Okay, yeah. Yung tracking company kasi sa Europe at saka dito sa driving, mostly talaga, safety talaga ang Europe kaysa dito. Una sa takbuhan, 95 km/h lang dito, 105, minsan nyo, 110 yata eh. Yung mga highway dito, matataas. At saka yung Sa US may 120 pa nga eh. may 120. I-generalize ko na sa Canada, US. Oo, ikaw may experience eh. Yung mga driver, doon tayo sa human kasi yan ang nagkakaproblema eh. Mas may ingat talaga sila kaysa dito. Kasi sa US, Canada, maingat talaga ang European driver. Tsaka mapagbigay sa daan ng mga na ibig sabihin yung minsan magsisignal ka dito, minsan hindi ka pa magbibigyan, di ba? Ay doon, talagang pagbibigyan ka, papasingitin ka, hindi ka, kahit mga kotse doon, hindi. Tsaka doon, pagdating sa mga, yung saver, yung pagsingit-singit. Yung merge, pag may merge ka,
Yun ang kagandahan dyan. Kasi pag bibigyan ka, hindi yung dito talagang... Gigiting ka. Aanuhin ka pa. Sabi, dito, minsan magsisignal ka na, di ka pa pagbibigyan doon. Is, pagbibigyan ka talaga. More on safe talaga yung ano nila. Yung, Sa Europe? Yung ano nila. Hindi naman sa ano galing na, pero sa base sa ano ko lang ha. Sa, Siyempre matagal. Ilang taong kang truck driver sa Europe? konti lang. 7 taon lang ako. 7 years ha. Ang si Buddy, 7 years na truck driver sa Europe. Yan, sinishare niya lang yung ano ha. Yung kanyang Moral ano sila, yung safety. experience. Experience niya trucking from Europe to Canada. Talagang iba talaga ang sistema ng mga driver sa Europe. Centralized, hindi lang basta truck driver, pati kotse. Yeah. Oo, yan, coaching. Yung may nakita pa ako dyan. In yung general. General sa, ano sa, tawag nito sa, tulad sa kotse. Experience sa mga sa Netherlands. Talagang pag nag-signal ka dyan, dito kotse, minsan di ka talaga magbibigyan. Pero sa kanila talagang magpapaiwan pa para palusutin makalusot ka lang. ka. Lalo kung nakikita nilang overtake ka na nahirapan yung nasa unan, di ba? Minsan dito, hindi ka talaga magbibigyan. Doon, bibigyan ka talaga. Yun ang, tsaka yung ano nila, yung may sarili silang gawa na sarili silang disiplina para hindi magkaroon ba ng traffic. Okay. Organized talaga sila. Yung disiplina nila sa pagmamaneho, iba. Kaysa yung kakada iba-iba yung ano nila eh. Yung pagdating sa pagmamaneho talagang dito lalo na dito sa US. Hindi naman hindi naman sa ano sa sobrang ano, medyo ano din. Ibig sabihin, may disiplina rin naman dito pero yung sa kanila talaga is yung ano ba, yung maganda yung ano nila, yung iba talaga iba kasi yung, siyempre ikaw yung matagal ka na talaga doon. Guys, sinishare lang niya, inuulit ko yung kasi galing si Buddy ng Europe, 7 years niya doon, tapos dito nagpunta siya ng Canada. Ngayon work permit siya, lamia siya sa Friends. 4 years na siya dito na yun, pinaprocess or nag-start na rin siya mag-asikaso ng kanyang application para sa permanent residency. Yun ang pinagkaiba daw, talagang sa Europe daw talaga disiplinado mga driver doon. Hindi lang basta truck driver, hindi lang ordinaryong truck driver, basta lahat daw ng driver doon talagang parang ang first priority is safety. yan, tama, safety talaga. Kasi pagka ano doon yung hindi basta hindi subas sa kalsada yung dito may makikita ka gumaganon-ganon, di ba? May makikita ka sa kalsada. Doon hindi sila kahit kotse. Wala kang makikita, bibira, mayroon man pero siguro mga 1%, mga siguro yung di ba, yung minsan may pagkanon-kanon dito. Yung paikis. Kahit truck, ano, di ba, yung gaganon, kakaloka. Doon hindi talaga di ko makikita. Tsaka doon sa sa may parte ng Germany, may mga parte doon na sa mga kotse na talagang ubos ba yung lakas, mabilis din. Mabilis. Okay. Wala kang makikitang ano doon major accident na sobra. Hindi makakakita doon na nag-i-snow rin doon, di ba? may snow rin doon. Ang may snow naman parte Scandinavian. Pero mas matindi ang snow dito. Ay, oo. Yun din Talagang mas malamig. Isa rin isang ano yun guys, pinag-uusapan natin yung pinagkaiba ng Europe at saka Canada. Yun. Malamig dito. Malamig dito, mas maraming snow. As matindi ang karsada, ano? Lalo na sa mas madulas sa inyo, yung Highway 11-7 ako. Ontario, 11-17. Kahit dyan lang sa 401, ano mo na lang sa 401, malaking kalsada yan, the busiest highway in the world. Pero kita mo naman dyan, pagka nagka-traffic, akala mo, punta rito, punta rito. Ang tanong ko, ulit, yung sa truck, iba yung design ng truck nila doon at saka dito, di ba? So anong mas gusto mo since nakasubok ka na mag-drive ng ganon? Ang ano lang doon, siyempre pag galing ka sa flat nose, papasok ka sa long nose, siyempre maninibago ka. Magbabago talaga. Pero may long nose din doon. bihira kumakita. Pero yung usually yung flat nose na katulad sa Pilipinas yung ulo na sa Pilipinas. Pero mas maganda siyempre yung sa Europe. Ang Europe yung kagaya sa pinasukan kong shoutout dyan sa mga galing Dinotrans at saka ngayon nasa Dinotrans. Yung mga truck namin talaga doon, hindi usually, di man ako nakahawak ng brand new talaga ng ibang kasama.
yung truck namin doon, pagdating ng 500,000, medyo ano ka na, Oh, medyo matanda ka na. matanda na. You're oh. out, Oh. kumbaga. Yan ang ano doon, yung mga truck namin. Medyo mga bago-bago. May mga brand new talaga na kagaya ng Scania. Walang Scania dito. Yan ang number 1 truck in the world yan. Yung, Scania. ewan ko lang dito pero sa Europe yan talaga, yung Scania. Kasi talagang, kung mamanehuin mo, comfortable ba? Oh, maganda talaga. Talagang napakaganda. Wala kang masasabi sa Scania na hindi maganda kasi sila yung top na ano Ibig sabihin, ang truck doon sa Europe at saka dito, para sa mas okay ba yung truck doon sa Europe imaneho o dito sa Canada? Yung depende sa truck. Kasi sa akin nakawak din ako Volvo. Oo, basta yung, Halos kung ano lang yung ano mo, sarili mo, Yung sa Volvo, sa ang handling. pagkakaiba dito, yung ano lang, Yung nose. Oo, Oo, yan, kasi yan, ang yan. Volvo rito kaya Volvo rin siya. Anya guys, yung truck niya yan, yung nose talaga mahaba. Oo. Doon kasi sa ano, yung Volvo doon sa Europe, ang nakikita ko sa Google o ano man talagang flat talaga, flat. Saka Oo. yung ano pa doon, yung Mercedes, hindi man ako nakawak ng Mercedes. Pero maganda 'yon. Maganda. Yan ang nag-uunahan kasi sa Europe dyan, Scania, Mercedes. Yan ang dalawang yan yung nag-ano Kasi ang Scania is gawa ng Scandinavian. Yung Mercedes gawa ng Germany. Kaya nag-anuhan sila. Daming magagandang produkto na truck na galing Germany. Which is hindi na, kagaya ng Scania, wala dito. Di ba? Parang wala kang makita ditong Scania. Ewan ko lang, wala pa ako nakakita. Mercedes, wala rito. Ayun, yung tanong ko, so when it comes to income naman, sa palagay mo, dito sa Canada at saka sa Europe, anong pinagkaiba? Ay, dito siyempre. Dito, mas maganda rito sa Canada ang Siyempre. income. Malaya ka dito. Sa Europe kasi, Yun. 7 years ako natutulog sa truck, sa loob. So ibig mo Wala sabihin, ng bahay. wala kang bahay doon sa truck Hindi na naman talaga. sa nagano tayo sa mga taga-Europe, magandang Europe. Yung ibig kong sabihin, yung Europe, walang kagaya dito na pag-uwi mo, pwede kang uwi sa bahay. Mayroong apartment na doon. Sa apartment. Europe, Wala. ang pinakabahay mo truck na. Ayo, 7 taon ako dyan sa Maria Josep. Yan ang inaano ko dyan na, So- yung ginigising ka ng lamig, yan ang ayaw ko Gigising ka ng lamig. Wala bang May heater? heater, siyempre may heater. Kasi doon, ito pa, isa pa sa disiplina yan. Dito kita mo yung truck ko. Oo. Nakaandar simula kagabi hanggang ngayon, nakaandar pa. Oo. Doon, bawal mag-idling. Yan Bawal. 1 hour sa parking ka, kasi parang pangkalahatan yan, ibig sabihin, in general na ikaw mismo, sa sarili mo, bawal doon yung inano na yung tinatawag yan, environment Oo. Yung environmental friendly daw, yung pagdating nun, mamaya, Shut off mo na. shut off. Hindi yung kagaya rito, hayaan mo lang yung mga truck dito, nakita ko marami, hindi lang naman ako marami, halos, pinapatay. Yung nakabuhay. Hinahayaan lang Oo. tumatakbo ang truck. Kasi yung kahit heater. ilang mga oras. Doon naman, pagdating ng mga may allowed ka, kagaya sa company ko, may allowed ka ng Ilang oras isang din. oras lang para magkarga lang baterya Oo. kasi inano nila unang-una yung sa diesel. Oo. Para Saka makatipid din, Oo, siyempre. makatipid sa diesel. Diesel At saka din. yung Ganyan naman talaga environment. ang Yung talaga company. yung number 1 kasi nilang doon, yung environment para maingatan kasi yung sa usok. Ganyan. Pero mga bago pa truck nila. So yun ang ibig mo sabihin sa mga taga-Europe, hindi ka naman sa mga taga-Europe, pero yun ang isa pang masasabi mong pinagkaiba. Oo. Kumbaga nakatira ka sa truck ng Oo. 7 taon. Yan talaga, totoo yan. Pero dito sa Canada, mayroon kang rentang bahay talaga Oo. rito. Bakit hindi ba kayo pwedeng magrenta ng bahay doon? Di ka po pwede doon magrenta kasi unang-una hindi ka naman sa isang place lang Kung saan-saan ka na talaga Kagaya doon. rito. Dito mayroong home base ka talaga. may home base dito. Oo. Kumbaga, yung garahe namin, Kung sabihin namin natin Nova Scotia ka mo. Nova Scotia, na doon base mo. Oo. Mag-request ka dispatcher, Uuwi pupunta ka. ako, pwede. Oo. Doon kasi, magre-request ka, hindi ka pwede kasi yung pick up doon is iba. Magkakaiba yung loading ng, halimbawa dito, sa isang place, yung diskarga mo, halimbawa, nandito ako sa Germany. Oo. Halimbawa, nandito ako sa isang base ko sa Germany, yung namin, kasi mayroon kami doon isang kumpanya, Oo. pinuntahan. Doon lang ang pick up mo, minsan pupunta ka sa ibang lugar, katapos pagdating mo rin, pick up ka ulit,
minsan sa isang linggo makakabalik ka. Eh, susunod na linggo, iba na naman ang ano mo. Tsaka hindi ka naman porque nasa Germany, hindi ka naman taga ron eh. Nakikitrabaho ka lang sa loob ng Germany. Ibig sabihin, So ibang-iba talaga rito sa Canada na pwede ka talagang makakuha ng bahay mo rito kahit work Kagaya permit ka pa lang. kagaya ko is yung base ko is Montreal. Pagkatapos nito, uwi na ako sa Montreal. Pagdating mga Kasi nga uuwi ka talaga sa home Sabado base. Linggo nandun ako. Meron din ba kayong ilag doon Ay, ang ano naman, na sinusunod para ito mag-reset? dito sa ay sorry. Dito ilag. Sa Europe naman tachograph, which is yung Tachograph. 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 Ano lang yung time management halos parehas lang. Halos parehas lang. Walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba halos. Konting-konti lang yung kung galing ka ng Europe hanggang dito. Sa time management, medyo hindi ka gaanong hirap kasi mayroon kang karanasan mag time management eh. Kasi doon sa Europe, halimbawa, kagaya ko, mayroon akong ang hatak at saka kami paiba kami trailer, hindi wala kaming permis na trailer sa kumpanya namin. Kagaya ko Na pag lumabas ka, yun na yung hila mo hanggang pabalik. Ay hindi, yung sa amin ganun rin. Ganun din. Kaso paiba-iba kami ng halimbawa yung tawagin doon expedition. Okay. Amin lang yung tractor. Ngayon halimbawa, yung Prince, pwede kaming humatak ng ibang trailer. Salpakan ko. Kagaya sa akin, nagkaroon ako ng mga kagayan ng mga multiple drops. Yan. Okay. So, yan. Yung isa pang tanong ko rito, ayan guys, sana sabi ni Kabay, ini-explain lang niya yung pinagkaiba ng Europe at saka Canada. Yan. So, nasabi rin naman niya yung tungkol doon sa income. Sabi nga niya, mas okay nga yung income dito. Which is sa kanya galing kasi hindi pa rin naman ako nakaranas pumunta ron. Base lang naman ito sa experience ng isang tao. Wala naman tayong ginadjudge o ano man. Siyempre, ako at saka ngayon mayroon ng balita ko lang hindi naman nandun ako. Hindi pa naman ako totally na nakapasok doon. Mayroong kumpanya doon ngayon na isang maganda rin. Magandang kumpanya kasi kung Sa Europe? Oo. May ang tanong ko, may permanent resident ba ron? Ay, yun ang Wala. wala mo na sa isipan mo yan. Wala mo na sa At saka isipan, yung- walang permanent ito pa, resident yun. May- Walang immigration doon. Ito yung disadvantage naman tayo. Disadvantage yan. Yung pagdating sa advantage sa Europe, pag uwi mo, may vacation fee ka, libre ticket. Dito sa Canada, yun ang disadvantage mo, sayo ticket, sayo book, sayo pera, sayo lahat. Walang sa company. Yan lang ang advantage ng Europe talagang. Tsaka yung Europe kasi is ano mo talaga yung pera. Yung kumbaga sa ipon mo lahat kasi wala ka namang bahay. Wala kang bahay. Wala kang pagkakagastusan ng malaki. Ang gastos kung sa Europe, kung medyo medyo matipid ka, ang gastos mo doon pagkain lang. Yun lang talaga kung hindi ka umiinom. Makakaipon ka talaga sa Europe. Pero dito sa Canada hindi. Kasi nga nagbabayad ka ng lahat-lahat. Dito, unang-una credit card. Yan, bayaran yan. Kasi dito sa Canada Sa Europe ba may credit card din? Wala. Kami wala. Ewan ko lang sa kanila ngayon. Yung kasi nga may sahod naman kayo eh. Oo. Yung credit card, yan ang pinaka number 1 na pambayad kasi. Kaysa debit minsan. Hindi na kasi tayo nag-aano ng pera eh. Wala na tayong hawak-hawak ng pera sa bulsa. Wala na dinauso ang pera na hawak. Card na pa-swipe na tayo ngayon. Ako siguro sa loob ng isang taon, hindi man lang ako gumamit dito ng mga 5 beses sa pagkas eh. Puro swipe na. Puro card, Saka hindi ka po pwedeng walang dito sa Canada, ang tatak talaga ng Canada, yung totoo, realidad. Pag wala kang utang sa Canada, hindi ka taga Canada, totoo yan. Lahat naman talaga tayo may utang. Baka yung mga basher dyan, nasasabihin wala. Wala kung ano yun kasi talagang totoo yan. Pag hindi ka taga Canada pag wala kang utang. Napaka-kasinungalingan mo ng tao. Sino yung sabihin dyan sa Canada na walang utang? Kahit lahat tayo na mga nandito, ng residente na Pilipino ng may Canada. Utang. May utang yan.
bakit yung credit card mo, bumili ka kanina, credit card mo ginamit mo, kahit piso lang yan, utang pa rin. At least yung sinabi ko, lang utang. yan, utang talaga yan. Hindi ko nga lang alam magkano ang utang mo. Ganun yan. Iba nga yan. Ako, kagaya ko, sus. Ako po. Meron, oo. Ako, totoo lang dati, takot ako mangutang. Pero ngayon, yung utang na yung takot sa akin. Oo. Totoo yun. Di ako marunong. Kasi, iniisip mo, mangutang ka. Ang matakot ka kung wala kang mabayad. Pambayad, wala kang may trabaho. pambayad tayo. Oo, Sobra. May kahit binabayaran mo naman. Magbayad ka lang dito ng credit card mo 500 a month, maliit yun. Oo. Napakalit yun. Sus. Yung 500 a month mo, sige, bawat ano, single 300, bayaran mo 500. Pero nagamit mo naman yung ano nila, yung servisyo nila sa credit card. Oh, yun. Saka dito pagandahan ng score dito. Oh, credit score. Credit score mo. Yung... So, yun. Basically, guys, sabi ni Buddy, ang pinagkaiba lang talaga sa Europe at saka Canada, kapag ka ikaw ay OFW, siyempre, sa Europe, makakaipon ka kasi nga wala ka namang wala kang bahay na pwedeng tiran kasi sa truck ka nga lang. Dito sa Canada kasi pwede kang, since sabi nga niya may freedom ka, gawa nga ng meron kang apartment na makukuha dito which is babayaran mo. Parang Pilipinas din talaga. At saka yun yung isa pang disadvantage. Tapos syempre yung mga taga-Canada dito na nakapunta rito, sabi ko nga kaganina sa unang sinabi natin, ang pangarap natin ay ma-permanent residente para makuha yung mga pamilya natin. Yun yung isa pang advantage ng Canada, pero ang Europe walang permanent resident. Wala talaga, malabo eh. Kaya wag mo nang isipin tulad ng sabi ni Huwag mong baga sa ano, wag mo nang huwag isipin. mo nang ilabas mo na sa kaisipan mo magka-permanent residence ng buong Europe. Maliban lang sa yung may asawa, yung may mga... Asawang taga-Europe nandun na Yung citizen inaasawa. na. Okay, Yun. oh. Yung inaasawa ng, halimbawa, sabihin na natin yung mga babae na inaasawa ng mga European. European, okay. Pero kung driver na kagaya ko, aywan ko lang ngayon ha, pero yung sa amin lang, yung sa amin. Kasi Yung 7 years kwento ka ko nga sa may Europe. malabo. Sobra kasi may naka-permanent residence siya, parang hindi ko alam kung permanent residence o inasawa lang niya yung, hindi ko lang babait yung pangalan. Oo. Inasawa lang niya yata yung taga-Europe para magkapapel siya, pero hindi ko alam kung sa sarili niya lakad, pero parang hindi, malabo eh. Kasi kung nasa Latvia ka, kung galing ako dyan kailangan mo mag-aral ng Russian. Paano ka makakapag-aral ng Russian? Nandun ka sa Germany, nandito sa Russia ang layo-layo ng pag-aaralan mo. At saka, di ko alam kung sa online, at saka kahit online, ako masakit sa ulo, yung French nga lang nasubukan ko mag-aral ng French. Unang pasok namin, 36 yata kami. Unang pasok nasa 36 kami. May mga tropa, mga alam mo naman, pag mga tropa mo, mga kabiruan mo, hindi mo rin makapag-focus kasi puro kalokohan. Kahit hindi kalokohan din, talagang may matututunan ka, pero habang kumbaga, ang hukay daw, habang palalim ng palalim, pahirap ng pahirap. Oo, yun talaga yun. Yung, ang problema doon, pag nandun na kayo sa mahirap, yun na, hindi mo na nakanganga na, inaantok ka na. Paano matututo? Sus Maria Joseph, kailangan kasi diyan pag nag-aral ka ng French, tuloy-tuloy at saka nakapokus ka. Yan talaga yan. Pero kung mag-aaral-aralan ka lang, ay nako po. Ayun guys, no, yun ang pinopoint. Basta pinakauli ko ng tanong ito. So, since nandito ka na sa Canada, talagang pangarap mo rin talaga na ma-permanent resident. Ay, pag pumunta ka ng Canada, yun na kahit talaga. sinong tao. Yung sinasabi namin, 99% siguro. Hindi, 100%. Hindi, mayroon kasing, ito mabanggit lang natin, kung kilala naman natin kababayan natin Pilipino, si Kamangyan Trucker na nagpunta ng Europe. Ay, Yun na, kaya sabihin natin hindi 100%, 99 lang, pade. Kasi umalis siya ng, ano bang nangyari doon? Kilala mo ba yun? Galing sa amin yun, sa friends. Okay. Hindi ko naman, minsan, hindi ko naman kasi gaano ko pa. Hindi kay close. Hindi ibig sabihin, hindi pa close. Kasi dati, siyempre, pag ako, ngayon lang naman ako, mga ilang buwan pa lang ako ng vlogging, vlogs, pero kung nung araw, kilala ko na siya,
Pero nakikita ko sa garahe yan. Oo. Nakikita ko yun, hindi man gaano ako nagpapati Oo. kasi hindi naman kaming So na-meet mo na yun sa personal? nakita ko lang sa personal pero hindi ko siya nakausap ng personal. Oo. Yung ano kasi, ang alam ko yung medyo kwento yata, ewan ko, mahirap maging marites eh. Oo, Hindi pa confirm mga ganun ba. Pero kung yun ang paniniwala sa sarili niya, wala tayong magagawa kasi yun ang ayaw niya. Edi go. Wala tayong paniniwala. Good luck na lang sa kanya, no? Oo. Good luck na lang. Kung sa Europe naman kasi nakikita ko ngayon, minsan kasi ano ko yan nakapalo ako diyan. Is yung minsan may mga nung kagaya ng isang linggo yata may nagpasa sa akin na parang binabanatan naman talaga, which is hindi naman tayo dapat ganoon puto. Kung anong gusto nila, di gusto nila yun anong Personal gagawin? nila yun, personal buhay mo yan. Minsan kasi ang mga tao, comparison. Alam mo, pre, totoo Lagi lang. kaming kinukumpar niya. Pre, alam mo, ni yung Marco Oo, yun, nakikita ko yan yung sabi ko, Ang layo ko naman kay Marco idol natin yan Alam mo, ganito yan. Sa mga taong naiinggit kasi, hindi na natin maiwasan yan. may wata yung gitero. Hindi natin maiwasan yan. Bakit kailangan ko ikumpara ang sarili ko sa iba? Bakit? Kung ano kakainin ko, gusto ko, anong gusto mo, kainin mo rin, di ba? Oo, Hindi mo po pwedeng pigilan ang gusto ko dahil gusto ko to. Bakit gusto mo akong ituruan sa gusto mo, ayaw ko? Kasi wag ka lang gagawa ng masama sa kapwa mo tao. Yun lang Pangit naman doon yun. Yun yung ugali na natin kasi na Pilipino natin, kamo, pati ako na lang. Ayoko sabihin, hindi ako nagmamalinis guys. Pero ang sinasabi ko lang, Tama. mayroon tayong ugali na porket sinusundan o pinapalo natin yun, mahal na mahal natin yun, ikumpara mo doon sa kabila, ikumpara mo sa ganito. May ugali tayong ganun you know. Yan ang sinasabi nga nila hindi sila nagla-like sa iyo pero pinapanood ka. Totoo yan, di ba? Kasi tingnan mo, ako bago lang ako, tingnan mo yung mga ano ko kukunti yung mga likers ko. Papakita ko panigurado para makita nyo. Mayroon naman akong ito. Kahit pa paano. Guys, paki-follow natin si Kabayan Ito, tingnan mo, andali lang. Ito sa akin. Ayan, yung page ko. Yan ang page ni Buddy. Check nyo na lang yan yung page niya. Tracker Life Story TV. Ayan. Yun. Ito, yung sinasabing hindi ka nila gusto pero pinapanood ka, di ba? May mga ano tayo diyan may mga katunayan tayo diyan na tingnan mo ito, wait, para makita lang ng lahat na totoo yung sinasabi ko. Ito naman, hindi naman ako ganun karami kasi bago lang ako. Tingnan mo, mayroon akong viewers na 25k, di ba? Pero titingnan mo, ilan lang yung nag-like, 100 plus lang, di ba? Yan sinasabi dyan na pinapanood ka pero hindi sila ayaw niya sa'yo. Kasi naghahanap sila ng dahilan para siraan ka. Pero hindi naman ako tinutukoy ko sa kalatan. Ginagawa ko lang halimbawa yun. Kumbaga ayaw kanilang makikita yung parang pero pinapanood ka para silipan ka. Maghanap sila ng dahilan ng yung mga mali mo. Yung mga mali mo, yun ang ibabas nila sa'yo. Bakit ako? Ngayon kung mauna sila, bakit? Hindi tayo pwedeng lahat ito Hindi naman kompetensya ang buhay Ito, mayroong explanation diyan na sasabihin na yung kung lahat tayo mayaman, kung lahat tayo mahirap, sino maghahanap buhay? Kung pare-pares tayo mayaman, bakit mo ako utusan? Dahil mayaman ako, kasing yaman tayo, bakit mo ako utusan? Di ba? Kailangan may talaga. Sa mahirap naman kagaya natin, sino naman na magpipinas ng kagaya ng mga tracking na kagaya ko? Kung walang diba? mayaman. Kung walang mayaman. Kaya tayo hindi tayo dapat kasi mag-uumpisa yun, mag-aaway. Alam mo, minsan papag-awayin ka kasi minsan Ito yun, mapapagawain lang kayo. Pag-awayin lang kayo. Lagi nga kaming pinukumpara niyan ni mga subscriber. Nakikita ko ngayon dalawa. Sabi ko, sino na naman kayo yung parang may nagsindi na naman dyan ng para magkaroon ng away Ayan, but anyway guys, yun lang yung napag-usapan namin ng Kabayan dito.
Tracker, ano yun? Trackers Live Story TV. Andito, kami ngayon sa nagpang-abot kami rito. At sana nabigyan namin kayo ng konting share sa mga na-share namin sa inyo. At unang pagkakataon din namin pag-meet up ni Buddy rito. Hindi, nakita ko lang siya kanina, nakita ko truck mo eh. Hindi, kaya nga nalaman kong ikaw, sabi ko, nung kasi nagising ko alas 6 eh. Ganun talaga yung mga gising ko alas 5 eh. Sabi ko, parang torp to, parang kayo nakipagkas to. Sabi ko, parang, ngayon, dinayaan ko lang sabi ko, siguradong ikaw kasi, tingnan mo naman yung harapan mo, ang dami mong ito ba, ito, yung mga... Ay, dito, nakaano na ng mga sa camera, mga setup mo, sabi ko, sigurado ito. Putulin na lang natin siguro dito yung video vlog natin kaibigan, no? I-shout out mo na si Mrs. sa Pilipinas, mga anak mo. Shout out sa mga, sa Mrs. ko at saka siyempre sa 2 kids ko. Siyempre. At ang masasabi ko kay Buddy, keep on tracking, good luck, balang araw makukuha mo rin yung inaasam mo, mapipier ka rin. Yan. Siyempre. Alright guys, Lahat naman. thank you for watching. Share lang tayo sa video. Salamat. Just comparison lang ito between doon sa Europe kasi hindi ko pa alam at saka dito sa Canada. At ano natin kay Buddy kasi siyempre matagal siyang truck driver sa Europe which is 7 years. Dito magpo 4 years na. Bukod pa doon siguro may experience pa siya sa Pilipinas ng matagal na panahon. Galing ako rin ng Saudi. Nag-Saudi pa pala. Alagang matatagal na palang driver ito. Alright guys. Mga ilang taon na ako ngayon? 20 years pa lang. 20 years truck driver na sa all around the world to. So guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. No? Hanggang sa muli natin pagkikita. Salamat sa panahon, Buddy. Okay. Peace up guys. Bye-bye. Lakai Tracker.